Hi, good evening. Welcome to our midweek service. We are the LA First Filipino Church of the Nazarene. We are part of the multi-congregational church in Los Angeles, California, which is a 125-year-old church. Wow. We are also known as the Walk by Faith Church of the Nazarene. So, let's start. Napanood niyo na ba tong movie na to? Have you seen this movie, The Last Action Hero by Governor Arnold? During his prime, is one of the famous action hero. No, but for me, regarding sa pag-uusapan natin ngayong gabi, I'd like to talk about the greatest, the greatest action hero. And his name is Jesus. Si Jesus, na meron siyang superpower. His superpower is love. And for tonight, there are three things na we need to remember. No, pinakita niya yung love na to sa pamamagitan ng tatlong pamamaraan. Ano itong three truths na to? Number one, love is a choice. Number two, love is costly. And number three, love is action. So, game ka na ba? Let's start. In John chapter 13, verses 34 to 35, it says here, "A new commandment I give to you, that you love one another. Even as I have loved you, that you also love one another. By this all men will know that you are my disciples, if you have love for one another." In Philippians chapter 1 verse 9, and this is my prayer, that your love may abound more and more in knowledge and depth of insight. Let's start. Ano ba yung love is a choice? Alam nyo, love is more than a feeling. It's a commitment and a choice. Parang sa pag-aasawa. No, kung katabi mo dyan yung significant other mo, sabihin mo sa kanya, no, never stop loving. Kahit na 6 feet apart kayo kasi because of social distancing. Alam nyo, love is a choice. It transcends feelings. But some people think that showing love when they don't feel like it, hypocrisy daw. Hypocrite ka kapag pinakita mo mahal mo pa rin isang tao, although hindi mo mahal. Although hindi mo feel. Sabi nga natin kanina, it transcends feelings. Love is a choice. Pinipili mo. At linawin natin mabuti. Love is a commandment. So, pag may commandment, we need to obey because we accepted Him as Lord and Savior. Alam nyo, in reality, loving others despite our emotions and despite our object of love is called obedience. And obedience is a key na ingredient in loving. We need to obey. We need to obey God. If you wait for feelings, actually, they will never come. Sa kanila ako magmamahal kapag feel ko na. Hindi ganun yun. Alam nyo, obedience comes first. Then the feelings will usually follow. Minsan maintindihan mo lang bagay-bagay na mabuti na lang minahal ko. At yun pala ay pagsunod sa Diyos. Mas linawin pa natin. Alam mo, it is easy for us to love the lovable. Ay, syempre naman, ay kakit-cute niyan kaganda-ganda, kagwapo-gwapo, ang gaang na loob ko dyan. Kababayan ko yan Ay, syempre, kamag-anak ko yan. These are people na walang struggle because lovable sila sa paningin mo. But the real challenge is to love the unlovable. Pag dinefine mo yung love, ang ibig sabihin, you need to love both the lovable and unlovable. Ang problema, itong mundo na to, tinuturo lang to love the lovables. But, pag titingnan mo yung ibig sabihin ng biblical meaning ng love, nako, I love the lovables and unlovables. Kasi there was once sa punto ng buhay natin na tayo ay lovable sa mata ng Diyos. At minsan, unlovable tayo. Still, ganun pa rin yung kanyang pinili. Pinipili niya pa rin na mahalin tayo. Kasi nga, beyond feelings. Hindi yung, okay, mahal ko kayo, bukas di ko feel, so ubusin ko kayong lahat. Hindi ganun Ang pag-ibig ng Diyos, hindi nagbabago. Hindi namimili. Kumbaga, pinili niya na mahalin tayo kahit madumi tayo o malinis tayo. In James chapter 1, verse 22, sabi dito, "Do not merely listen to the word." Abay, wag mo lang pakinggan yung salita ng Diyos. "And so deceive yourselves at lokohin mo yung sarili mo. Do what it says." Ibig sabihin, sabi ng isang popular brand, just do it. Kasi nga, it's a commitment. So, obedience
is a key factor. Let me share to you a story about sa isang bata, no? Ang pangalan niya ay Rico. Si Rico ay victim ng child abuse ng bata pa siya. Nung bata pa siya, lagi siyang binubugbog ng tatay niya. So, he was a victim of physical abuse. Araw-araw, pag may nagawa siyang mali, babatukan siya, babatuin siya ng ashtray, papasok siya sa school, nako, puro ube yung katawan niya dahil pinagpapalo siya ng kung ano-ano. Sinusuntok siya, may time na tinututukan siya ng baril. Hindi lang physical abuse ang inaabot nitong si Rico. Alam nyo, pati verbal abuse, no? Araw-araw minumura, puno ng galit. Araw-araw puro masasakit na salita ang nadidinig niya. At hindi lang yun, victim din siya ng emotional abuse, no? Meron lagi siyang bina-blackmail emotionally, no? Kumbaga, talagang madami siyang hinanakit na habang lumalaki ay dinanas mula sa kanyang tatay. But by God's grace, no, nung siya ay nagbinata na, nakilala niya ang Diyos. At nung nakilala niya ang Diyos, tinanggap niya ito bilang Panginoon na tagapagligtas. At ang maganda dito, biniyayaan siya ng Diyos ng magandang buhay, magandang trabaho, magandang pamilya, magandang asawa, magandang anak, maganda lahat. So, ano pa hanapin niya? Diba? Pero ito yung challenge. Isang araw, nagkasakit, no? Yung father niya na-hospitalize. Ang problema, sabi niya, nako, pagkakataon ko na to, is an opportunity for me para gumanti. No? Hindi ko tutulungan, na hindi ko lilangunin, deadmine ko lang tong tao na to. Here's the thing, pinag-usapan natin kanina, love is a choice. No? It transcends feelings. Ang sabi ng Panginoon, we need to love the lovables and unlovables. Mahal niya anak niya, asawa niya, everything. Everybody sa church, mahal niya. Lahat, kaibigan niya, mahal niya. Except for this person. Ang problema, ang challenge ng Panginoon, love the lovables and the unlovables. So sa category na to, kahit unlovable to, he needs to love him. So, first thing, sabi ng Lord, provide for him. Buy him medicines, pay the hospital bills. And he did, because he loved the Lord. Tapos sabi ng Lord, pray for him. Share the gospel. Aba, honest naman itong bata na itong si Rico. Ang sabi niya, I don't want to pray for him. Naku, because he might get well. No? Baka naman kasi pag tumanggap pa to, makita ko pa to sa langit. Alam nyo, he was rebuked by God. Ang sabi ng Panginoon, ang pagmamahal ko ay walang pinipili. Ang pagmamahal ko ay binibigay ko sa taong makasalanan at sa taong tumatanggap sa akin. Kasi naniniwala ko na bigyan ng fair chance lahat ng tao. At gusto kitang gamitin, Rico, para ipakita sa tatay mo na ako isang mapagmahal na Diyos. At makita niya ako sa pamamagitan mo. I will bless him and I will bless you. Alam nyo, ang ginawa ng tatay niya, ang ginawa niya, sinare niya yung gospel, pinayari niya yung hospital, at lagi niyang dinadalaw. So, ano nangyari? Sinunod niya. Kasi nga, love is more than a feeling. It is a commitment and a choice. Kaya siya, in-apply niya yung sinasabi ng Diyos. Kahit mahirap. Alam niyo, mga kapatid, madaming pagkakataon sa buhay niyo na sigurado, mahirapan din yung i-apply na mamaling ka ba ito? Ang daming ginawa sa akin mali nito. Itong tao na to ang nagpasakit ng aking puso. Iniwan niya ako sa mga panahon na ako nangangailangan. No? At itong tao na to ang nag-2 times sa akin. Habang minamahal niya ako, may minahal na rin siyang iba. Itong tao na to ang lumoko sa akin. Ang daming pera ang kinuha sa akin. Itong tao na to ang madaming gumawa na mali sa atin. Pero alam sabi ng Panginoon, love the lovable. Share the gospel to them. Because love is more than a feeling. It is a commitment and a choice. Number 2, love is costly. Ang pag-ibig daw magastos. Nako, alam yan, sigurado ng mga naliligaw.
magastos, ililibre mo sa pamasahe, susundin mo sa bahay, hatid mo sa trabaho, sa university, hatid mo sa dorm, hatid mo sa probinsya nila, hatid mo sa kung saan. Kakain kayo sa McDonald's, sa Jollibee, magdi-date kayo, manonood ng sine, magagala kayo sa mall, magastos. Bibilang pa ng bulaklak, ng chok, magastos. Mas magastos kapag mag-asawa na kayo. Magastos naman yan. Alam niyo, sa bawat bagay na gusto mo, talagang it will cost you. Ganun din ang pag-ibig, no? Magastos. Tandaan nyo, yung si Rico, ang pinayaran niya, 500,000 pesos doon sa hospital bill ng tatay niya. Na kahit hindi niya gusto, ginawa niya. Hindi dahil sa, actually, mahal niya yung tatay niya dahil mahal niya yung Diyos. At natutunan niya mahalin yung tatay niya dahil pinili niya na sundin yung Diyos. Na nag-obey siya sa Diyos. Alam niyo, love is costly. Sabi sa 1 John 3:18, Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth. Alam, madaling sabihin naman na ikaw I love you. Pero sabi dito, let us not love with words and speech. Wag lang sa salita. Dapat may gawa at may katotohanan. Life is not governed by feelings. You are governed of doing what is right. Anong ibig sabihin nito? Alam niyo, sometimes we don't feel like doing something. Ako rin mismo Sometimes I don't feel like praying. Sometimes I don't feel like working. Sometimes I don't feel like studying. But still, you will do it. Alam niyo, isa sa pinakamalaking adjustments ng mga earthly shepherds niyo ay itong mga nangyayari ngayon. Kasi we were used to preaching in a church. Pero ngayon, yung kwarto namin, yung sala namin, naging biglang studio. Kailangan namin makipag-usap dito sa camera na kahit kami lang ang tao dito na para kaming ewan. Alam yun, ang hirap kasi lahat adjustment. Kailangan namin intindihin yung technology. Kailangan matuto kaming mag-edit. Ang hirap. At sometimes, I don't feel like doing it. Alam niyo, bago ko matapos tong preaching na to, ay nako, kung pwede ko lang i-compile yung bloopers ko. Napakadami. Kasi napakahirap. Kaya sometimes I don't feel like doing it. But here's the thing. Life is not governed by feelings. Ang buhay natin, hindi gino-govern na kung ano nararamdaman natin. You are governed of doing what is right. Kailangan, still, gagawin mo pa rin. Alam, Jesus invites us to love not just in words, but in actions. No? Hindi lang sinasabi natin, I love you with the love of the Lord, brother or sister. Pero kailangan makita sa buhay natin. Isang bagay na pinaka magandang maririnig ng isang Kristiyano ay yung compliment na, every time I see you, I see Jesus in you. Ay, nako, the best yun. Kasi ibig sabihin, nakikita hindi lamang sa sinasabi mo, kundi pati sa action mo. No, hindi po pwedeng sabihin natin sa tao na sundin mo si Kristo, pero si Kristo hindi naman nakikita sa buhay natin. Okay, he gave us a classic example of how to practice love in Luke chapter 10. Ako, magandang kwento to. Share ko lang sa inyo ha. Alam niyo, this is the parable of the Good Samaritan. Matatagpuan to sa Luke chapter 10, verse 25, and so on. On one occasion, an expert in the law stood up to test Jesus. The teacher, sabi niya, what must I do to inherit eternal life? Nako, it's a challenging question. Sabi ni Jesus, in reply, Jesus said, nagkwento siya na isang parable. A man was going down from Jerusalem to Jericho when he was attacked by robbers. They stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. A priest happened to be going down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. So too a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. But a Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him. Naawa siya. He went to him and bandaged his wounds, pouring an oil and wine. Then he put the man on his own donkey, brought him to an inn, and took care of him. The next day, he took out 2 denarii. Nako, sa panahon pong yun, malaking pera yun. And gave them to the innkeeper.
Look after him, he said, and when I return, I will reimburse you for extra expense you may have. Which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of robbers? Tanong ni Jesus. The expert in the law replied, the one who had mercy on him. Jesus told him, go and do likewise. Simple lang, no? Pero, rock yung answered Lord. Alam nyo, Jerusalem is like 2,300 feet, no, above sea level. Para yan Tagaytay. Jericho is like parang Maynila. Ano yan 1,300 feet below sea level. So mababa. So pag bumaha, umulan, lahat ng tubig ng Montalban, San Mateo, Marikina, Pasig, pupunta lahat sa Manila. Kasi mababa yung area na yun Catch basin, kumbaga. Pero ang Jericho mataas. Ang distance ng ng Jerusalem to Jericho, mga 17 miles na travel to maring donkey or paglalakad lang. Alam nyo, kung nakatira kayo dito sa Los Angeles, parang North Ridge to Santa Clarita yan. But kung nakatira kayo sa Metro Manila, from Ribulto ni Rizal na kilometer 0, from Manila to hanggang San Mateo, Rizal. No? Ganun yung kalayo nilalakad nila. Yung lakaran na yon, it's a bloody highway, dangerous road kasi madami nag-aabang ng mga riding in tandem. Yun lang, hindi siguro motor ang ginagamit nila, malamang donkey. Last ko na yun. Last joke of the day. Alam nyo, itong priest and Levite are, kasi yung ginagamit ni Jesus na example ay yung mga tao sa Israel, yung mga characters. No, yung mga priest, ito yung mga nangunguna sa kanilang mga rituals. Siyempre, yung mga Levites naman, ito yung lahi na tinalaga para maging mga priest. So, ibig sabihin, somehow, itong mga taon to religious na nakatira doon sa other side, from Jerusalem to Jericho, pumabiyahe sila, at imbis na daanan nila yung tao, sa kabila sila dumaan para kunyari deadma. Here's the thing, kapag kasi nalaman mo, responsable ka na you need to do something. Pero itong mga tao na to, ang dami nilang dahilan, no? Maaring busy sila kasi pauwi na sila, pagod na. Maaring may trabaho pa, maaring gigimik pa sila, I don't know. Pero wala silang panahon. Pero sino ba yung Samaritano na yon? Sino ba yung, kasi alam niyo, yung mga Samaritans, yun yung mga malalayong pinsan ng mga Hudyo. Tayong mga Pilipino, kapag ang pinsan natin, half feel Australian, feel British, kahit na feel Arab, or feel anything na half, naku, sikat na sikat yan. Kumbaga, inaasikaso natin yan pag nagbabakasyon sa Pinas, ano yun, kasi Inglesero. Kumbaga, yan yung mga nagiging artista, mga tisoy-tisoy, Giliw na giliw yung mga Pilipino dyan. Pero baliktad sa kultura ng mga Hudyo. Sa Jewish culture, mas preferred nila yung mga full-blooded Jews. Kapag may mga halo na ibang lahi, medyo hindi sila okay. So itong mga Samaritans, mga malalayong pinsan nila na may mga halo na. Kaya dinidespise nila itong mga tao. Pero in spite of that, na ganun ang turing sa kanila, nakakatawa, Samaritan pa yung tumulong doon sa nangangailangan na yan. In many ways, some of us are like these people, Maring iba sa atin parang Samaritans, or tinatawag na Good Samaritan. Kaya nga may tinatawag na Good Samaritan law, kapag tumulong ka sa in case of emergency dito, may bangga na whatever, tumulong ka, you try to resuscitate the person, tas namatay, hindi ka isusu kasi merong covered ka ng Good Samaritan law kasi tumutulong ka lang naman. Anyway, balik tayo. Maaaring iba sa inyo may mga Samaritano, iba sa inyo may mga priest, may mga Levite, Madami tayong dahilan. We are too busy with our own agendas, whether in the home, office, school, or sometimes mismo church. Teka, akala ko ba para sa Diyos ang tumulong or pagmamahal sa Diyos ang tumulong? Kung nasa ministry ka at church ka, paano mo hindi mo na-identify na hindi mo gawin yung isang bagay na dapat pinapagawa sa'yo ng Diyos? Yun nga masakit doon. Madaming nasa loob ng kingdom, busy sa kingdom, pero hindi nila kilala yung king. Medyo nakakalungkot.
We are too busy with our own agendas, whether in the home, kagaya ng priest and Levite, office, school, or church, that we fail to notice the needs of the people around us. You don't have to be a priest. You don't have to be a Levite. You don't have to be a pastor or a religious leader. All you have to have is a heart, an obedient heart. No? An obedient heart to follow the commandments of Jesus, and that is to love the people na kahit na lovable or unlovable. Teka lang, may tanong lang po ako, Pastor. But where do I strike the balance sa pagtulong? Ayan, magandang tanong yan. Napansin niyo na ba? Madami sa buhay niyo ng mga tao na hindi ka naman kinakausap sa buong buhay mo. Na biglang magme-message siya sa Facebook, no? Tapos biglang close kayong bigla. Tapos ang kasunod nun, nakakatakot. Malamang maungutang sa iyo. Kaya where do I strike the balance? Alam niyo, kapag ang tao na ngailangan ng tulong para ipakita mo yung pagmamahal, you need to help. But, manipis po yung linya sa sobrang bait at sobrang tanga. You need also to be wise as a serpent and, syempre, gentle as a dove. Ibig sabihin, pag nangangailangan, tulungan. Pero yung hindi naman talaga nangangailangan at mahilig lang umasa, nakapanood ata ng movie na Parasite at yun na ipinamuhay na siya ay naging parasite. Ito yung mga sinasabing, ito yung, kung naalala nyo nung grade school at high school na pag sinabi ng teacher, okay, we will have a quiz today. Get 1/4 sheet of paper or 1/2 crosswise or 1/2 lengthwise. Ito na, yung katabi mo. Uy, hati tayo. Ayan, okay lang kung minsan wala talaga, hindi nakapagdala. Pero buong taon, mula elementary, grade 1 hanggang grade 6, hati kayo. Naging kaklase yung pa ng high school, hati pa rin kayo. Ay, tawag doon ay parasite. Let's strike the balance. Alam niyo, may binanggit, may sinulat si Charles Spurgeon, no? Ito si Charles Spurgeon, barkada ko to, close kami nito. Ka-golf ko to, Alam niyo, sabi ni Charles Spurgeon, joke lang po, when a man can help himself and does not, he deserves to suffer. Mangang yun. Big time. Kapag ang tao kayang tulungan ang sarili niya at hindi niya tinutulungan ang sarili niya, he deserves to suffer. May kasunod. Sabi ni Charles Spurgeon, when a man flings away opportunities by his idleness, pag pinakwalan niya yung mga opportunities dahil sa kanyang katamaran and self-indulgence, a measure of suffering ought to be permitted to him as a cure for his vices. Para magamot ang kanyang katamaran, dapat mag-suffer siya. Okay? Kaya huwag niyo po tutulungan yung mga tao na let's define kung paano tumulong. May sakit. Walang pambiling gamot. Walang pang ospital. Dapat mo tulungan. Diba? Parang yung nabugbog, tinulungan ng Samaritano. Pero yung mga kapitbahay mo, kamag-anak mo na walang pambayad ng internet, walang pambayad ng Meralco, walang pambayad ng Nawasa, tuwing aking katapusan, kumakatok sa bahay mo, nagme-message sa'yo, nagte-text sa'yo, walang pamasahe araw-araw, walang pambaon. Abay, mismanagement ng finances yun. Hindi sila magaling na steward. Ang linaw na sinabi ni Paring Charles, huwag mong tulungan. Kailangan, hayaan mo maramdaman nila mag-suffer para mag-cure yung kanilang katamaran. So, doon po tayo mag-strike ng balance. No? Kasi minsan inaano tayo ng mga tao sa mundo, naku, akala ko ba Kristiyano ka? Minsan lang ako sa'yo mangutang, di ka pa magpahiram ng pera. Okay lang kung talagang kailangan mo. Ang problema, dahil naman sa katamaran, no, kaya ka walang pera. Alam niyo po, hindi po masama mangutang. Katapos mangutang, ibalik mo. Pero kapag ka po, naging buhay mo na ang pangungutang, hindi po maganda yun. Alam niyo ang credit score? It's a good form of worship. Subukan niyo itaas. Alam niyo, sabi ito, God will give you wisdom when to help or not. Alright? Number 3, ito, last but not the least. Love is action. Sabi natin, love is a choice, love is costly, love is action. Ano ibig sabihin ng ang pag-ibig daw ay dapat nakikita sa ating pamumuhay? Balikan natin yung kanina, yung ating verse na binasa. John 13:34-35. A new commandment I give to you, that you love one another, even as I have loved you, that you also love one another.
By this, all men will know that you are my disciples, if you have loved one another. Kaya nga sabi ko kanina, di ba pinakamasarap na maririnig mo na compliment? I can see Jesus in you. Whenever I see you, whenever I talk to you, I can sense the Lord. Kasi dito, pinapatupad mo, by this, all men will know that you are my disciples. Makikita nila kung sino si Kristo sa buhay mo. Alam niyo, naalala ko tuloy yung isang kwento. Last na to, kaya magalala. Uling kwento about sa Sing Sing Prison. Sing Sing Prison, matatagpuan niya sa Ossining, New York, dito sa Amerika. Alam niyo, grabe to. Kasi chaotic ang mga anarchist, yung mga nakakulong dito. Kumbaga, puro pet malulupit ng mga prisoners. Ano ibig sabihin? Classic. Isa sa mga prisoner dito, no? Si Alphonse Gabriel Al Capone, sometimes known by the nickname Scarface. May pelikula pa ito dati. He was an American gangster and businessman who was the co-founder and boss of the Chicago outfit. Ako, big time. Kaya kung ikaw, jail warden, at gusto mong sirain yung career mo, magpa-assign ka sa Sing Sing Prison. Pero noong 1931, may bagong warden, ang pangalan niya si Warden Lewis. Wala namang special kay Warden Lewis, pero ang special, yung kanyang asawa. Ang pangalan, si Catherine. Sino si Catherine? Si Warden's wife named Catherine, she brought her 3 kids inside the prison. Seryoso? Pinakadelikadong prison sa buong mundo. Nadalhin mo yung 3 anak mo sa loob ng prison. Hindi lang yun. He organized prison's first ever basketball game. From the word itself, organized. Mahirap i-organize yung chaos. Mahirap i-organize yung anarchy. Mahirap i-organize yung mga taong ayaw magpa-organize. Basketball pa. It's a contact sport. Konting sagyan, sikuhan lang yan. Magsasaksakan na yun, magpapatayan na. So, imagine, nagpa-basketball si Ma'am Catherine. Hindi lang yun. Nagturo siya ng braille sa mga blind. And she even teach yung mute, yung mga bingi, mga pipe, ng hand signal. So, ibig sabihin, but kakaibang tao to si Ma'am Catherine, no? Anong meron to? Bakit ginagawa ito? Hindi ko alam kung Christian siya, pero ang ganda nung nakasulat tungkol sa kanya. Catherine took seriously the idea that the prisoners are human beings. Ang tingin niya sa mga prisoner na kahit magulo, anarchist, chaotic, these are human beings worthy of attention and respect. Alam niyo, ganyan tingin sa atin ng Diyos eh. Kahit ang gulo ng buhay natin, we are human beings worthy of attention and respect. She regularly visited inside the walls of Sing Sing. She encouraged the prisoners, ran errands for them, and spent time listening to them. Most importantly, she cared about them, and as a result, they cared deeply about her. Alam niyo, isang malungkot na balita, isang araw, may isang kotse na nag-crash at si Catherine ay nasa loob. Then one night in October of 1937, imagine, 1931, naging warden yung asawa niya for 6 years. Ganun yung ginagawa niya, nagpapabasketball siya, tuturo siya ng braille, ng hand signal sa mga mute, dinadala niya yung mga anak sa loob ng kulungan. Kasi bakit? Ang tingin niya sa mga prisoner, human beings worthy of love and respect. Isang gabi, news was telegraphed between the prison cells that Catherine was killed in an accident. The prisoners petitioned the warden to allow them to attend her funeral. Wait. Walang siraulong warden ang papayag at pipirma na paatinin lahat ng prisoner sa funeral. Una, tatakas yung mga yan. Pangalawa, hindi kaya ng dami ng guards na palabasin yung prisoners. Pangatlo, masigurado magkakagulo. He granted the strange request. And a few days later, the south gate of Sing Sing swung slowly open. Hundreds of men, felons, lifers, ibig sabihin habang buhay yung sentensya yan, murderers, thieves, men convicted of almost every crime conceivable,
marched slowly from prison gate to the bier, reassembled at the house, and returned to their cells nang walang problema. There were so many that they proceeded unguarded. Hindi na sila kayang bantayan ng kwardiya. But none one tried to escape. If he had, the others may have killed him on the spot. So devoted were they to Catherine's laws, the woman who daily walked into hell to show the men a piece of heaven. Na hindi babaril sa kanila yung gwardiya. Ang papatay mismo sa kanila, yung kapwa nila prisoner, kapag nagtangka kang tumakas, dahil wag mong babastusin ang funeral ni Catherine. Konting respeto. Imagine mo, tao na hindi organized, mga tao hindi organized, naging organized dahil sa respeto at pag-ibig na pinapakita nila kay Catherine. That is love in action. Love is costly. Like time, costly yan. Your heart will harden if you don't love. You need to learn from Catherine. You must die empty. We must all die empty. Na pwede natin sabihin, Lord, kagaya mo, idol kita. Naibigay ko lahat. I died empty. In the end, we will be judged not by the creed we hold, but the life we live. Sabi ni Charles Spurgeon. Yun naman totoo eh. Hindi tayo i-judge kung ano yung meron tayo, ano yung nagawa natin. Pero kung paano natin pinamuhay ang ating buhay. Jesus' superpower is love. Love is a choice. Love is costly. Pwede mong piliin. Magastos, mahal. You need to give something in return. It is costly. And love is action. Dapat nakikita sa buhay natin. As I end, let's recap yung pinag-usapan natin. Love is action. It is costly. It is a choice. The Samaritan laid aside his personal agendas and was willing to be inconvenienced. Okay lang. Ma-inconvenience siya. Wala siyang personal agenda. Gusto niya lang tumulong. It took him time to clean the man's wounds and to bandage him. Loving can be expensive. It is costly. Kagaya nung experience niya. It cost the Samaritan his wine, oil, and 2 denarii to pay for the inn. Sabi ko sa inyo mahal magmahal. Hindi pa lovable yun kasi yung tinulungan niya, hindi naman din Samaritan, hindi niya naman kamag-anak. Loving can be risky. The Samaritan exposed himself to the robbers that might be hiding somewhere. Malay mo, meron pa doon na nag-aabang pa at siya naman ang mabugbog at manakawan. Some of us have been hurt by people and have become hardened by pain. So you refuse to open up yourself to others again in order to protect yourself. Alam niyo mga kaibigan, it is impossible to obey Jesus' command without taking the risk of loving. Mandali naman ipatupad in Jesus' love doon sa mga lovables. Pero yun na nga, some of you have been hurt by people and have become hardened by pain. Ang sabi ng Panginoon, let it go. Love the unlovable. Kahit sino pa yan, nakasakit sa'yo. Kalimutan mo na yun. Tawarin mo na. Love the unlovable. Sabi sa 1 John 4:19. Kasi in-exemplify ni Jesus no? We love because He first loved us. Importante sa akin ang verse na to. Kasi dito ako na-born again Dito ko nakilala ang Diyos. Kasi naiyak ako na binabasa ko to. Sabi ko, sino itong Diyos na to na sobrang mahal ako? Kaya hindi ako marunong magmahal Natuto akong magmahal because naintindihan ko. Pinakita niya sa akin. Ngayon, kung gusto nyo na matutunan ng tao ang pagmamahal, kailangan ipakita nyo kagaya ng ginawa ni Catherine. Hindi ko alam ang motibo ni Catherine. I don't know if she's a Christian, pero ang punto dito, paano kung hindi siya Christian? Mabuti pa yung hindi Christian. Marunong magmahal. Mas expected tayo nakakilala sa Diyos, di ba? We were not commanded to love in our own strength, but to depend on Jesus. Kasi mahirap talaga. We love because He first loved us. Kailangan gamitin natin yung pag-ibig ng Diyos na natutunan natin sa Kanya. Jesus is our standard of love. Huwag mong gamitin yung love
Yung standard ng love mo, kasi minsan yung love mo, base sa feelings lang eh. Ay, type na type ko siya kasi ang gwapo-gwapo niya. Kamukha niya si Captain Ri, nakaka-inlove siya. Paano pagka tumanda na yan at naging kamukha ko na, malamang hindi ka na in love. Kasi nga, based ka lang sa feelings. Ganun din, ano? Jesus is our standard of love. Kay lovable ka, unlovable ka, mahal ka niya. Ganun din ang dapat tingin mo sa nakakaraming tao. Sa mga tao na dapat love the unlovables. And this is how He showed His love for us. Ito, no? Classic example kung paano niya pinakita na mahal niya tayo. While we were still sinners, Christ died for us. So, hindi niya hinintay na, sige, saka na lang kita mamahalin kapag ka tinanggap mo na ako. No. Kino-conceive ka pa lang sa tiyan na nanay mo. Mahal ka na niya. Lumalaki ka pa lang na pasaway. Mahal ka na niya. Nagkakamali ka man ngayon, mahal ka na niya. At hinihintay ka niya na pumunta sa kanya, tumingin ng tawad at tangkapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. At para mas ma-manifest pa yung pag-ibig niya. Kaya mag-reveal niya kasi sarili niya sa iyo. Allow Him na papasukin yung Panginoon. Allow mo yung Panginoon pumasok sa iyo. Patiray mo siya sa puso mo. We have to accept God's love first before we can love others. Yan ang totoo. Pag hindi mo in-accept yung pag-ibig ng Diyos, maubusan ka. Sa una, maaari, masustain mo yung sarili mo, pero mag-empty tank ka. Pag kay Jesus, ginamit mong pag-ibig, lagi kang full tank. The next step is to obey despite our feelings. Ayan, yan yung sinasabi ko kanina pa na nagsimula tayo. Na obedience is a key factor in manifesting love. And then to entrust everything else to Him. Obey Him, and then trust. You need to entrust everything to Him. Practice love by slowing down in order to recognize and attend to people's needs. Simula ka sa paunti-unti. Challenge kita. Kung meron kang kagalit, batiin mo. Kung meron kang kagalit, mahalin mo. Kung meron kang kagalit, regaluhan mo. No? Maikli lang ang buhay. Busin mo pa sa anger. Sayang naman. Sabi ng Diyos, kung pupunuin natin itong mundo ng pag-ibig, ano mangyayari? Sigurado, mawawala yung COVID na yan. Imagine nyo, no? Kung magiging selfless lahat ng tao, hindi selfish. At ipatupad nila yung pag-ibig ng Diyos. Paradise on earth na yun. We need to take action and be a neighbor to the person beside you. Yun yung challenge natin for tonight. Kaya para sa akin, why Jesus the greatest action hero? Binanggit natin kanina. Romans 5:8. But God demonstrates His own love for us in this. While we were still sinners, Christ died for us. Galing, ano? Ganon kamahal ang Diyos. It was His choice. It was costly. He gave His life. And He put it into action. Yun, yung pag-ibig. That's why for me, Jesus is the greatest action hero. Thank you. God bless you. Happy Wednesday.